was not being healthy at all. And yeah, let's see if this will help. Hi! So, ngayon, I'm not going to do a workout challenge. Ang gagawin ko kasi is, alam niyo naman, usong-uso ngayon sa pagpapayat yung Apple Cider, di ba? And yun yung gagawin ko actually for this week. And titignan ko kung gaano siya ka-effective. Pero dadagdagan ko siya ng lemon. With warm water, of course. Alam ko hindi madali sa lahat na uminom ng warm water. Kasi nga sanay tayo lahat sa malamig na tubig. Pero sa umaga, at least try natin uminom ng warm water. Kasi it helps to remove all the toxins in our body. So, ayun. Try na natin. Hold my hand. Now baby, won't you hold my hand? One more time, hold my hand. Now baby, won't you hold my hand? One more time. Alam mo talaga siya dito. So, ang starting weight ko is 62.65. Tignan natin in a week what happens. Normally, ang nababawas lang naman sa akin is less than a kilo. Tignan natin kung mag-i-improve ba, kung maglulose pa ba ako ng weight. And yun, sige, i-document ko rin kung ano yung kakainin ko for this week para you'll get to have an idea kung ano yung pwede maging factors kung nag-lose ba ako ng weight, hindi ko alam, or kung hindi ba ako nag-lose ng weight. So, ayun. Yan natin. Kanina kasi, kumain na ako ng dalawa neto. Hindi siya healthy, I know. Tapos, dalawa din neto. Ay, apat pala nung isa. Good morning! So, it's the second day hindi sumasarap. Bale, hindi na nakapag-film kahapon kasi, things were not, I was not being healthy at all. Siguro nandun yung parang ayoko siyang i-film kasi nahihiya ako. Pero I want to be as transparent as I could. Kasi nga, yun yung reality ko ngayon. And kung ano lang yung nandito sa bio, which is not really healthy, kinakain ko. And then, kapag hindi ako satisfied, mas kinakain ko. So, yun nga yung thought ngayon, will this one help me in losing weight or not despite my eating habits? Yun kasi yung struggle ko. Last week ko pa sinasabi. Hindi lang siya about sa parang kung meron ba kaming resources or not. Pero the way I'm thinking right now, the way everything is right now, I'm in a kind of phase na talagang kaaway ko yung sarili ko. Okay, hindi na yung ibang tao, kundi yung sarili ko na. And yeah, let's see if this will help. So, ayun, I'm having my first meal. Tapos gusto ko lang kasi i-share sa inyo yung favorite oatmeal. Kasi ngayon, lately, I'm really craving for sweet foods. Yung mga recipe na talaga. May talaga ako sa matatamis. So, I'm having it with tea para pantay lang, syempre. Ayun. It's actually just oatmeal. Tapos, isang buong banana, yung lakatan, kasi masarap talaga yun. Tapos, in-sprinkle ko siya ng mga around 3 teaspoon or 1 tablespoon ng brown sugar. And it's really good, guys. Usually, after kong uminom ng apple cider with lemon, hindi ako kumakain ng around 15 to 30 minutes, mga ganon. Depende kung gano'ng kagutom. And right now, gutom na ako, so kakain na ako.
hindi mainit. Medyo malamig-lamig siya. Ano ba, Daddy? Bakit ganun? Ba't ako nadagdagan? Good morning! So, ayan. Nakita niyo na. So, una sa lahat, kung napansin niyo dun sa mga kinain ko nitong mga nakaraang araw, although hindi ako, parang nag-film all throughout this week, is that hindi talaga ako nag-restrict. As in, although, yes, talaga nag-exercise ako, and yes, sinisigurado ko at some point nasa calorie deficit ako. And though minsan talaga na-underestimate ko yung mga calories na nakakain ko. Pero ayoko pa rin mag-calorie count. Bakit? Kasi it brings me so much anxiety. And I guess kaya rin ang nag-contribute din talaga sa weight ko ngayong araw na to is yung mga kinain ko kahapon. Kasi nga kahapon marami-rami akong kinain. Like, paborito kasi yung spaghetti. Tapos nagluto si mama ng spaghetti. So, ayun. Kumain ako. Yun. Pero hindi ko siya pinoproblema. Hindi ko siya parang, hindi ako nag-gain weight. Hindi naman. Kasi nga, I knew na yun yung mangyayari. So, gusto ko lang pakita sa video na to na yung apple cider vinegar, hindi siya magic potion. Kasi nga, tinitrato siya ng ibang tao na pag ininom mo, papayat ka. Yun yung idea. So, parang minsan yung ibang tao, kahit anong kainin mo, sige lang. It all comes down to what you eat. Kung kailangan nasa calorie deficit ka, not necessarily nagre-restrict ka. And yeah, yun yung parang lesson sa video na to. And also, syempre hindi lang bad thing yung ngayong linggo. Hindi ganun ka-frequent yung aking pagkikrave ng pagkain. Kasi before, for example, kumain ako ng 12 o'clock, 1 hour later, 2 hours later, nagugutom na ako agad. And while drinking apple cider, iba yun. Parang mabilis ako mabusog. Mabilis ka mabusog, pero kanya kain. I mean, hindi naman sa mabilis mabusog, pero hindi ako mabilis magutom. Yon. Siguro yun yung dahilan bakit yung ibang tao nag-lose ng weight dahil doon. It's just that marami talagang temptation ngayong linggo. And it's my fault for not saying no. So, ayun, lalo na kahapon. It's Father's Day, okay? And linato na lang yung paborito ko. So, ayun. I hope na for those people who watches this video, hindi kayo parang ma-down na, okay, hindi pala nakakapayat yung, pasali, itigil ko na ba. If it do something good for you, continue mo lang. Pero be careful kasi nga, merong mga hindi magandang epekto yung apple cider. Katulad sa ngipin, nakakasira siya sa ngipin. So, huwag niyo akong gayahin kasi wala akong straw. Hindi ko siya may inom ng may straw. Yun yung advice ng mga tao. Kapag inom ka ng apple cider, inom ka ng straw. So, wala ako. Yan na. Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo tong video na to, which hopefully you did, please don't forget to like and subscribe. Push niyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo kung nag-upload na ako. And kung meron pa kayong mga napanood na mga video na nagsasabing nagpapayat daw isang inumin, pagkain, recommend nyo sa baba sa comment section. Kasi gusto ko i-try and pakita sa inyo kung talagang effective. And yeah, since hindi naman ako masyadong weight conscious, ayoko na maging weight conscious. And kung gusto nyo yung makita, okay, let's experiment. So, hindi naman ako parang madidisappoint kung mag-weight loss man o hindi. At least, I'm enjoying it. So, ayan. Once again, I'm Barbs. Thank you for watching. Bye-bye!